So for today's unboxing, we have 17th Japan Dune Tour trading cards. Dalawa lang yung pinili ko since medyo pricey siya. So, kinakabahan ako sino makukuha ko per pack. Oh my god! Okay, start tayo dito. Oh my gosh! Wait lang. 3 or 4 packs ito makukuha mo dito. Per pack, I'm not sure. But we'll see him first. Oh! Sino? S-Scoops! Oh my god! I got S-Scoops. Oh my gosh, look so guapo. OMG! Wait. Tingnan natin yung kanina. I have to change place kasi pangit yung ano niya. Okay, so ito muna. Ito si kanina. Yung si S-Scoops. Weirdo. Ang gwapo kasi talaga. OMG. Shabayas ko. Oh my god. Okay. Ito na yan. Ito na next. Oh my god. Oh, it's Tino. Si Tino, guys. Ang cute ng drawing niya. Okay, next. Ding, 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 ding. Ah, Woozy Woozy. Oh my god. Yes, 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 yes. Yes. Sila yung ship ko dun sa ano, sa 17. One of my ships. Oh my god, ang cute. Shit. Okay. Ayun na. Tatlo lang pala makukuha mo per pack. Next na tayo. Wait lang, kamit ko muna to. Diyan. Ito na. Yung isa. Okay. Ding, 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 ding. Uy. Hindi siya kayong nut-nut ang tiyenda niya. Wait, ayaw mag-focus. Ayan. Oh, cute. Yung aso naman ingay. Basta ito na. Sino? Johan Uji. Wait, bakit ayaw mag-focus? Ayan. Oh, cutie. Ayan, ang cute nila. Okay, ang last. Ding, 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 ding. Sino to? Hulu. Johan-san. Oh, Johan. Ang cute. Rare ba ito? Normal lang. Ang cute. Oh my god. Yun na. Ito na silang lahat. Okay. Ito na sila lahat.